ang 20,000 yan para sa gawain ng mahal na Panginoon. Sabi mo, bigay lang nga po Wala pa po akong pambayad yan dahil ibinigay lang sa akin. Pumunta ka doon sa bilihan ng motor, bayaran mo yung 80 mil, yung 20 mil, maminamahal, isit aside mo, dalhin mo rito. Huwag mong bawasan kahit piso. Dahil yun ang panuntunan, yun ang gusto ng ating mahal na Panginoon. Kung bibiliin mo yan, itong nagkakamali palagi sa mga Kristiyano, nag-open ng mga business, nag-open ng mga tindahan, nag-open ng kung ano-ano, maminamahal. Sabi po ng 27:30 ng Leviticus, kahit po seeds, yung pong seedling, kinukuhaan po yan ng ikaputandog. Purihin ng ating mahal na Panginoon. Kaya nabangkaruti tayo, kaya hindi tayo pinagpapala dahil hindi tayo sumusunod. Ibibigay talaga ikasapung bahagi tandog sa bawat i-open natin. Kaya bawat hawakan ng iyong kamay, bawat dadaan sa iyong tungkod, kunan natin ang ikasapung bahagi tandog. Doon tayo sa gross, huwag sanit. Ang gross mo ay kabuhan, wala pang bawas. 80 mil ang babayaran mo, 100 babayaran mo, 80 mil muna. Hulug-hulugan ko yung 20 mil. Gagawa ng paraan ng mahal na Panginoon na mababayaran mo yung 20 mil. Sinunod mo ang kanyang banal na kalooban. Diyan kikilos ang banal na Diyos sa ating buhay. Unahin mo muna na sundin ang kanyang kautusan. Ang Diyos nang gagawa. Kaya nga, ang lahat daw ay pawang idaragdag na lamang. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya kung inyong naintindihan ito, kami pong nauna sa inyo, nagtatamasa na ng kasaganaan ng kagandahang loob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi atin ang ikapo at handog. Yan ay pag-aari ng ating mahal na Panginoon. Kaya sabi diyan sa Jess, dalhin mo ang iyong kasabong bahagi handog dito sa kumalig upang magkaroon ng pagkain sa kanyang bahay. Subukin daw natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi po kaming nagpapaliwanag dito ang sumubok sa inyo. Ang Diyos na inyong pinagkatiwalaan, iyong pinaniniwalaan, binibigyan ng inyong kasabong bahagi handog, ang inyong sinunod sa pagsubok na ito. Sabi ng malapay, bubuksan ko ang dungawan sa kalangitan, isang pagpapala pa lamang, wala ng sapat na silid na kalalagyan. Yan ang tinatamasa ng mga masunuring Kristiyano ngayon. Nagbibilang na sila. Sabi nga nila, hindi na namin inasahan, hindi namin iniisip. Bonus na lang ang dumating sa aming mga pagpapala. Palakpakan po natin ang ating malapit. Gayahin natin sila. Amen. Gayahin natin ito. Ito mga patutong ito. Kaya yung mga kapatid natin, kapag kayo nag-testify, ano mga pagpapaling tinanggap, inyo pong bigkasin yan kung ano pong pagpapala dahil ng bunga ng inyong katapatan para ma-challenge po yung ating mga kapatiran. Para yung dadalo ng linggo, makakadalo ng Miyerkules yan, makakadalo ng overnight yan. Dahil yung pagtatapat na minamahal, tatanggalin ng mahal na Panginoon lahat ng mga mananakmal. Yung kawalang gana mong dumalo ng Miyerkules, gusto mo Sunday lang, yung kawalang gana mong mag-overnight, mawawala lahat yan. Dahil kaya ng Diyos alisin ang lahat ng mga mananakmal. Siya lang ang may kakayahang mag-alis ng mga mananakmal na yan. Kapag hindi ka susunod, hindi mo gagawin ito, walang mananakmal, maminamal na masaway ang mahal na Panginoon. Lahat, talagang pahintulutan niya. Lahat, isusumpa mo pa ang mahal na Panginoon. Kala ko pagpapalayan ako malawin, ba't hindi? Hindi ka sumunod sa pagbibigay ng may katapatan. Marami po tayong mga Kristiyano na pinagpapala na ngayon. At sa lahat ng ating ipinagkaloob ng minamahal, sabi nga ng 33, huwag nating questionin saan na pupunta, anong nangyayari sa ating binibigay. Ang atin ngayong pakialaman ay yung ating relasyon sa mahal na Panginoon, kung paano tayo magbigay sa kanyang banal na gawain, paano natin ibinabalik ang ating ikasampung bahagi tandog para tayo pagpapalain. Amen. Hindi mo pa nga nagawa, nagko-question ka na, gawin mo muna. Amen. Kaya magbigay ka muna bago ka bibigyan. Hindi doon sinasabi na, bibigyan ka muna bago ka magbigay. Magbigay ka muna bago ka bibigyan. Amen? Amen? Praise the Lord! Palakpakan po natin ating Diyos na buhay habang ating tinatawagan ng ating pong beloved Elder Brother Saldi D. Guzman. Alam na po nating lahat yan, maminamahal. Lagi lang namin paulit-ulit na nire-remind ang bawat mananampalataya gaano kahalaga itong pagbibigay ng may katapatan. Praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon upang lalo tayong lubos na pagpalain. Ating pong ipanalangin ng ating
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, maminamahal. Yung palakpak na sabay-sabay. Palakpak na talagang pinagpala ng ating Diyos na buhay. Lahat magsabi ng praise the Lord! At sa mga sandaling ito, mamilon tayo po tayo tumayo. Tayo na po ay tumayo upang magbigay galang sa salita ng Diyos. Dahil natin pinagpalang mga aral. Narito po ating beloved preacher, Brother Joven Pereira. Praise the Lord. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo natin dumalain, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, ang mabanal siyang pangalan namin, pinagkamaman at Panginoong Isus. Maraming salamat po sa kalakasan, taglay po namin sa mga oras at buhay. Nagmumula sa iyo. At sa pagkating binigay mo sa amin kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo sa buong araw at malupay na. Bapo lahat sa pandalangin ng aming iginagalang minamalibang lista, Waldo Estrada Almeida. Ang po mga minamahal na manggagawa, humingi kami kapatawaran. Sa mo kami sumuko sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ba sa mga Pinoon? Huwag mo natin namin kung pagkasala ko puso nagsisisi sa oras ito. Pagpalay mo kami lahat at sa pag-aaral ng mga salita. Langis sa mga salita, padambang lingkod sa ganang akin, walang magagawa. Basahan lamang, alikabok lamang sa harapan. Huwag gamitin mo dali yung pagpapalang espiritual sa ating mga minamahal kapatid sa dako ito, lalo ang mga minamahal mga bisita. Pagpalaim kami at sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyong hadlang, gawa ng kaaway, gawa ng antok, kasaut, in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Praise the Lord. Minsanan nga natin palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo na po mga minamalay makaupo at papulat mga minamahal. Ako rin po bumabati ng isang magandang hapon sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa ating pong Sunday General Worship ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ito pinangunan po natin mong iginagalang, minamalabang lista, Antipalawad Evangelist Waldo Estrada Almeida. At tunay nga po mga minamahal sa lahat ng ating pong mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming. Magandang lamang po kayo at magpatuloy. Amen. At tiyak kayo po ilubos na pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganun po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Cumona Almeida. Sa ating mga beloved workers, a pleasant afternoon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat po nang handang makinig na ng salita ng Diyos, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kunin na po natin mga minamahal ang ating pong mga Biblia at ang ating mga kwaderno ating itala yung ating pong pag-aaralan. Dito sa aklat ng Lucas, kabanata ay 17, talata ay 31 hanggang sa 32. Amen. Sa Tagalog muna and then English. Amen. Dito po sa aklat po ng Lucas, kabanata 17, talata po 31 hanggang 32. Ito po ang nakasulat. Sa araw na yaon, ang mapapasabubungan at nasa bahay ng kanilang mga pag-aari ay huwag silang manaog upang kunin. At ang nasa bukid ay gayon din, huwag siyang umuwi. Alalahanin ninyo ang asawa ni Lot. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Huwag tayo matulog mga minamahal. Amen. At ngayon ay araw ng linggo. Hindi po tayo overnight ngayon. Kaya hindi po wala tayong excuse na tayo ay makaidlip. Sapagkat kung tayo magigising at mapapakinggang mainam ang mensahe ng ating mahal na Panginoon, tsak tayo po lahat ay pagpapalain ng Diyos. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ating pong pamagatan ng ating pag-aaralan, Remembering Lot's Wife. Alam po niyo mga minamahal, ito'y sabi nga pangalawa sa pinakamaiksing bersikulo sa Biblia. Yung una, yung Jesus wept. Amen? At ang pangalawa, Remembering Lot's Wife. Ito pong talatang ito, mga minamahal, ay kung titignan natin
nangyari, sabi nga, kung atin pong, bago natin mapag-aralan ito, atin mo nang aralin, ano bang nangyari sa buhay noong asawa ni Lot? Amen? Ito po'y sabi ng Genesis chapter 19 verses 24 to 25. Nangyari ito nung ang mahal na Panginoon ay gugunawin ang Sodoma, Gomora. At ito po mga minamahal dahil sa grabing kasamaan na nangyayari doon sa mga syudad na ito. At kinakailangan, ang sabi ng Diyos, mga minamahal, ay talagang kinakailangan ito'y aking gugunawin. Kaya nagpadala siya ng 2 anghel. Amen? Si Lot, mga minakilala niya, mga anghel ang kanya mga bisita. I-relay ko na lang ang istorya ng buong talata, mga minamahal, para hindi tayo humaba. Amen? At sila po, mga minamahal, talagang kumbaga inabraso niya ng maganda. Pero ang sabi, dumating ang mga tao, that time, dumating ang mga tao at ang mga kalalak, sabi niya, the men of Sodom and Gomorrah. So, ibig sabihin, mga kalalakihan ito. Sabi nila, Lot, balita namin, mayroong 2 mga lalaki na nandyan sa iyong tahanan sa araw na ito. Pwede bang palabasin mo sila at nang sila'y aming makilala? Kung titingnan nyo, the word makilala, amen, is something na ito yung tatabihan. Amen? Ibig sabihin, ito yung sila po mga minamahal ay yung ginagawa ng marital, mga minamahal. Sila po mga minamahal ay magdiniig at sila po mga minamahal ay gagawa ng anumang kamundong bagay, mga minamahal. That's the word. At yan mga minamahal, ang sabi ni Lot, ay huwag ninyong gagawin yan. Meron akong mga anak na mga dalaga. Hindi pa sila nakakilala. Ibig sabihin mga virgins. Ibibigay ko sila sa inyo, huwag nyo lang gagalawin yung aking mga 2 bisita. Pero that time, mas gusto ng mga tao, that time, sa Sodoma, Gomorrah, yung lalaki sa lalaki. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kaya nga mga minamahal, ay talagang atin mo nang basahin ito mga minamahal dito sa aklat ng Genesis chapter 19 verses 4 up to 9. Amen. Kung atin mo nang gawin muna, Genesis chapter 19 verses 24 to 26 muna. Amen. Dito po sa aklat po ng Genesis, Kabanata 19, talata 20 hanggang 26. 24 hanggang 26. 24 hanggang 26. Nang magkagayoy nagpaulan ang Panginoon sa Sodoma at Gomorrah ng asopre at apoy mula sa Panginoon na buhat sa langit. At ginunaw niya ang mga bayang yaon at ang buong kapatagan at ang lahat na nangananahan sa mga bayang yaon at ang tumutubo sa lupang yaon. Datapwat ang asawa ni Lot ay lumingon sa likuran ni Lot at naging haliging asin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ito po ay very famous. Alam natin ang istoryang ito na ang asawa ni Lot ay habang ginugunaw ang Sodoma Gomorrah ay lumingon, mga minamahal. At kung titignan natin mga minamahal, ni-research ko, ano ba pangalan ng asawa ni Lot? Sabi ko, sinasabi ng Google, walang pangalan ibinigay. Amen? At yan po mga minamahal, they call her yung asawa ni Lot. Amen? Ang tanong ngayon, mga minamahal, dahil isang bagay, kaya pinamagatan natin, remembering Lot's wife. Ano kaya ang dahilan kung bakit lumingon ang asawa ni Lot sa Sodoma, Gomorrah? Sapagat ito'y hindi lang pinag-uusapan patungkol sa paglingon. There is something deep inside, bakit kinakailangan maging haliging asin ang asawa ni Lot, mga minamahal. Marami pong mga speculations, mga minamahal na lumabas patungkol dito. At atin munang basahin ang aklat ng Genesis, amen, chapter 19, verses 4 up to 9. Ipagpatuloy muna natin yung ating pagbasa diyan. Amen. Aklat ng Genesis, Kabanata 19, talata 4 hanggang 9. Datapwat bago nagsiga, ang bahay ay kinulong ng mga tao sa bayan, sa makatuwid bagay ng mga tao sa Sodoma, na mga binata at gayon din ng mga matanda ng buong bayan sa buong palibot.
At kanilang tinawagan si Lot at sinabi sa kanya, "Saan nangaroon ang mga lalaking dumating sa iyo ng gabing ito? Ilabas mo sila sa amin upang kilalanin namin sila." At nilabas sila ni Lot sa pintuan at isinara ang pinto sa likuran niya. At sinabi niya, "Ipinamamanhik ko sa inyo, mga kapatid ko, na huwag kayong gumawa ng ganyang kasamaan. Narito, ngayon, may 2 akong anak na babae na hindi nakakilala ng lalaki. Ipinamamanhik ko sa inyo na sila'y aking ilalabas sa inyo at gawin ninyo sa kanila ang magalangin ninyo sa inyong paningin. Huwag lamang ninyong gawa ng anuman ang mga lalaking ito, yamang sila'y nanga sa silong ng aking bubungan." At sinabi nila, "Umurong ka." At sinabi pa nila, "Ang taong ito'y naparito upang makipamayam at ibig niyang maging hukom. Ngayon gay gagawan ka namin ng lalong masama kaysa sa kanila." At kanilang ipinagtulakan ang lalaking si Lot at nagsilapit upang sirain ang pintuan. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ito po mga minamahal sa puntong ito, mga minamahal, ay talagang grabe na yung talagang desire ng tao. At yan po ang dahilan mga minamahal, sabi nga, kung yung panahon na yon ay panahon ay ng kasamaan, bakit lilingon yung asawa ni Lot? Kung yun ngayon, mga minamahal, sinasabi natin sa ating pang-araw-araw kapag tayo po mga minamahal ay nagkakaroon ng mga Bible studies, we hate sin. Pero bakit, anong nagtulak sa asawa ni Lot upang kanyang balik-tanawin o kanyang tignan? Ibig sabihin, lingunin ang Sodoma at ang Gomora. Ito po mga minamahal, ang sabi ng Biblia mga minamahal, that time, laganap ang mga bakla at tumboy. Sorry, sa ating mga beloved viewers. But ito'y katotohanan ng katotohanan. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi ng ilan kasi, grabe ka naman magsalita, brother. Tao rin kami, nasasaktan kami. Wala naman kaming ginagawang masama. Kasalanan ba namin kapag ito ang aming nararamdaman? Hindi po ninyo kasalanan. Pero kailangan ninyo makalaya diyan. Amen? Kinakailangan ninyong malaman ang katotohanan at ang katotohanan na magpapalaya sa iyo. Marami dito sa Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, nung nakakilala sila mga bakla, mga tumboy, pero nung sila nabautismo sa pangalan ni Jesus, tumanggap ng bautismo mga minamahal sa tubig sa pangalan ni Jesus, sila po mga minamahal ay binago ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi totoong kailangan mo manatili diyan habang buhay. Dahil kapag ikaw mga minamahal ay manatili diyan, sigurado mapapahamak ka. Maring sabihin ng ilan, ang tumitingin ng Diyos sa puso, totoo, tumitingnan siya. But, ang pagkabaklat, ang pagkatumboy, ito po ay espiritu ng Diablo. Kinakailangan makalaya ka at kinakailangan matanggap mo si Jesus upang siya maghari sa iyong puso. Babaguhin ka ng ating malapay. Sabi ng Biblia, if any man be in Christ, he's a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. That time, mga minamahal, ang sabi ng Roma, Kabanatay 1, talatay 24 hanggang 32. Amen. Atin mo nang basahin ito, mga minamahal. Praise the Lord. Aklat ng Roma, Kabanatay 1, talatay 24 hanggang 32. That's right. Amen. That's right.
mga mapag-upasala, mga mapanirang puri, napupuot sa Diyos, Amen. mga manglalait, mga palalo, mga magmapapuri, mga mangangatha ng mga kasamaan, mga masuwayin sa mga magulang, mga haling, mga hindi tapat sa tipanan, mga walang katutubong paggiliw, mga walang habag, na bagamat nalalaman nila ang kautusan ng Diyos, na ang mga nagsisigawa ng gayong mga bagay ay mga karapat-dapat sa kamatayan, ay hindi lamang gayon ang ginagawa, kundi naman pinapayagan ang mga nagsisigawa ng mga yaman. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Maring tayo po yung magtaka, mga minamahal. Grabe pala yan. Dahil lang sa pagdami ng mga homosexuals. Amen. Ay sila po mga minamahal ay talagang doon nagagalit ang mahal. Isa sa mga tanda na talagang magagalit ang Diyos at gugunawin ang sanlibutan. Amen. Kung titignan nyo, saan galing yan mga minamahal? Sabi ng ilan, ba't sila dumadami? Hindi naman sila nanganganak. Amen. Ba't dumadami bakla? Dumadami tumboy? Wala naman nanganganak. Pero bakit padami ng padami ngayon? Go to other country. They are very vocal. And even sa Pilipinas. Amen. Mga macho-macho, makikita mo ngayon kumikinding-kinding na. Yung mga magaganda, nagiging barakong-barako. Bakit? Ang sinasabi ng Biblia, nanggagaling ito, nagsimula ito, dahil kanilang, sabi niya no? Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Wherefore, God also gave them up to uncleanness through the lust of their own heart, to dishonor their own bodies between themselves, who changed the truth of God into lie. Amen. And worship and serve the Creator more than the Creator. Amen. Who is to be blessed forever. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Anong ginawa ng tao? Dahil nagsimula ang taong magsamba hindi sa Diyos, kundi doon sa mga ribulto. Sila po mga minamahal ay magsimula magsamba doon sa mga hindi totoong Diyos. Yung mga ginagawang pinakap, bakit takin mo pumunta ka sa Pampanga, paggawa ng mga gawa ng ribulto doon, pinapalo-palo ng martilyo. Tapos pagkatapos, pinturan nila. Tapos pag nabili mo, pag nailagay mo sa bahay, sasamba-sambayin mong ganyan. Amen. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ang sinabi ng Biblia, mga minamahal, sa pagsagawa ng bagay na yan, nagsimula, ibinigay sila ng Diyos sa mga ganoong mga kahalayan sa kanilang sarili. Babae sa babae, lalaki sa lalaki. Kaya yung pala ang dahilan, mga minamahal, kung bakit maski na hindi sila nanganganak, dumarami sila. Bakit? Patuloy at patuloy ang tao na imbis kilalanin si Kristo bilang Diyos at tagapagligtas, ang kanilang sinasamba ay ang mga inanyuhang mga larawan. Ang kanilang sinasamba ay hindi totoong Diyos. Kaya nagagalit ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung titignan nyo anong ginawa ng ibang relihiyon, mga minamahal, para lang to justify yung larawan na kanilang nandyan sa altar mo ngayon, nagawa sila ng movie na dapat mahal na Panginoon, duguan. Nandyan si Mary, pinunasan ng kanyang muka. Pagkatapos ng umalis na, tignan na nila pinampunas. Ay, nandun ang muka. Saan sa Biblia yun? Para lituin ang tao at i-justify ang kanilang gustong gawin para lahat ng tao na maniwala sa kanila mabulit sa impyerno. Amen. Amen. Tingnan nyo sa internet, yung mga